eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. So this is Vinsoy Tisoy. So for this video ay magbukbang po tayo ngayon. Meron po ako ditong whole lechon. This is 15K, no? Grabe, no? Laki. So tara, let's eat na po tayo. Oh no! Bawa di mukbang na. Kubal. Ano? Di taro ni unya rin dito magmukbang eh kay. Wala siya mukbang ron kay. Dito magmukbang kay. Wala pa blessing ba dapat mahuman ang blessing tad-tad na ni. Hindi pa ba eh? Ato ni chino mo ilang beses. Dire. Oh, mukbang. Oh, pagam yun na, tadaron. Pino nga diya. Sabay, wala, hindi po tayo mukbang yun, no? Handa po natin ito para mamaya. Sa mga VIP. Busy talaga, vlog talaga ako dito. Pero upload ako sa YouTube channel ko. Hari be gunting be. Kahoy? Oh, madala lagi unod. Ang lagi lang. Tararan na to magsapit kasi. Oh, pwede ba? Ito yung handa dito, meron crab, shrimp, pipino, pansit. Dai. Hoy. Ito yung lamisa na ano, kita kami rin, kinakaraan nga mantik. Dahil wala tayong prutas, ito na lang yung mantil na binili namin na may prutas. O yan, dito lang sila kukuha. Dahil wala kaming prutas, dito lang sa mantil kukuha ng prutas. Ito yung bahay na